Okay mga boss, tuturuan ko po kayo magluto ng litsong pork belly. Ha? Ganito po, ang unang gagawin nyo, asahin nyo muna ng kutsilyo para matalas. Oh! Tapos, pag matalas na po, iwayway nyo po itong karne na to. Oops, paganyan po para pasukan po ng lamig sa ilalim. O kaya para magpasok ang lasa. Okay. Ang ganda po pag ginanyan-ganyan po. Yan. Naku, puta. Siyempre po, lalagyan nyo po ng sa English si paminta. At Tagalog pala paminta. Okay. Tapos, siyempre, konting asin para medyo lumasa siya. Ang pagkakalagyan, ginaganyan nga nila para sumiksik sa ilalim. Yan, ganyan po. Simple lang po ang pagluto ng pork belly. Yan. Tapos po, siyempre lalagyan natin yung mga ingredient natin. Sibuyas, sili. Yan. Tako. Putang ina, sarap pulutan. Lopet. Naku. Yan. Pwedeng pula, pwedeng puting sibuyas. Mas masarap kung pula siguro para medyo maanghang. So, okay. Nalagyan na natin. Ito yung mga simple lang. Dahil sa pandemic, kailangan natin matuto magluto. Alright. Lagyan ulit natin sa ibabaw ng konti, ha. Tapos, ang problema natin, wala tayong parali. Lemongrass. Tapos, siyempre, lalagyan natin sa gitna ng lemongrass. Ano sa Tagalog ito? Hindi ko alam sa Tagalog ito. Yun, no? Tapos, siyempre, iyuyupin yung ganon. Yun. Yan, no? Nak, ganyan, no? Oh. Tali na lang ang kulang. So, lalagyan natin ng kaunting toyo sa ilalim para lumasa. Yan. Ito. Yan. Tapos ihimas-himas natin yan. Yan. Ganito ginagawa namin sa probinsya eh. Okay. Alright. Simple lang yun. Simple. Huwag natin gayahin yung mga sobrang social dyan. Kakainin lang naman. Yung mga simple lang. Ngayon, tatalian na natin. Ginawa ko talaga, binuhol ko na para sakto. Sana magkasya. Ang gusto mo, brave ba? Sinukat ko kasi. Yan. Ayan. Ayan, kasya yan. Medyo ilot-ilotin lang natin kasi... Yan. Yung pang-sweet niya. Alright. Okay. Oo. Yung dalawang box. A few moments later. Nako, hindi ko na yata matatapos tong vlog na to dahil nasira na yung pangtali ko. So, gagawa natin ng paraan mga kaibigan. Panali kasi Masira yung... Balik nga battery mo. Paano ba ito? Ayun na. itong tali kasi nito, tali ito sa ano ng Nile. sa pusa. Hindi, joke lang po. Mas malinaw tong ilaw nito. Ganyan lang pala yung sige. Battery. Balik ka lang ba? So, Bili ka man. malayo kasi ang ano dito, palengke, kaya mahirap bumili. Kaya gawan na natin ng paraan mga tol. So, sana gayahin nyo tong vlog ko na ito. Pambihira to. Dahil sa pandemic na natuto tayo mag... So, okay. So, nagawa na natin ng paraan. So, talihan muna natin sa gitna para madali. Okay. Alright. Ako, kita mo, oh. Ayun Simple, namin, simple. magiging tatlo to pag dumating yung akin. Yo. Higpitan nyo para magdugtong. Oh. Alright. Nako, galing.
Papapalitan Tapos ko may mga tira-tira sa ilalim, bisiksik nyo po para hindi masayang. So, ganun na lang mga boss. Mamaya sumabayan nyo pag maluto na yung ilalagay sa oven. Okay. Few inches later. So, okay. Natali na po. Ano? So, ipapagulong-gulong ito natin dito sa ano. Sa dating binabarang natin para maglasa. Kasi atata itong mga kasama ko, gusto na daw uminom eh. Okay. O yan, ganyan lang po. Simple. Kung pang bahay lang po, ito pang pamilya lang po. Hindi po pwedeng pang sosyalan. Mga ano lang ito. Pang family lang. Dalawang box na din dito. Okay. So, okay na. So, ang gagawin natin ito, lalagay natin sa aluminum foil. Para hindi kaagad masunog yan sa oven. Sisi. So, mamaya boss, nanin ko muna sa aluminum. So, ito na pa yung nabili natin aluminum foil. So, ano nangyari dito? Hindi na aluminum ito. Pambalo. Nako. Pambalo. Nadali tayo boss, na-scam po tayo sa nabili natin. Nako. So mamaya boss, bibili muna tayo ng pambalot. Mali po yung nabili natin. So okay, mamaya boss, sasabayin niya ulit mamaya. Okay. A few moments later. So okay, tama boss. Ibabad muna natin sa rep para medyo kumapit ng lasa. Total, wala pa naman tayong aluminum foil. So babad muna natin, mga 2 hours, 3 hours, mas okay. Kapit na pakapit, tiga nga. So swabe yung lasa. Go. Yung rep namin boss, puro na. Huwag mo nang ipakita kasi kamakit yung laman eh. Okay. Alright. Alright. Okay. Mamaya naman boss, pag na ano natin. 2,000 years later. Okay mga boss, dumating na yung binili nating aluminum foil. So, lalagyan na natin. Boss mo muna ulit. Ano pa ba pwede? Face shield, kala na face shield. Shit, iba pa ba? Palitan yung battery mo dito. Wala na. Ayun yung sisi. So, mga boss, ito na yung aluminum foil natin. So, kaya natin lalagyan ng aluminum to kasi aluminum foil kasi pag hindi natin linagyan to, masusunog agad ang balat. So, kailangan lagyan muna natin ito. Ito, nababad na natin ng 2 oras to sa rep para medyo kumapit. Ganun lang po kasimple. Ano lang to, pampamilya lang po. Hindi to pambinta ba. So, ganun lalagyan na natin ito. Ganun lang kasimple po. Ganun lang po. Pulupulupot ko lang ganyan. Yan. Ayos. So, para ganun yung, para hindi makalabas yung katas niya. Okay. Yan. Ganun lang kasimple po. Go. So, okay mga boss, ilalagay na natin sa oven. Mga 2 oras natin yung oven para maglasi sa loob. Okay mga boss, ilagay na natin. Ako, medyo maliit yung oven namin. Pang ano lang ito eh. Pang mayaman. After 2 hours, babalikan po natin yan para tatanggalin natin yung aluminum mamaya. Okay mga boss, mamaya. Okay, mamaya. Okay. Mamaya balikan po natin pag medyo 2 hours na. Ilalagay mo sa Eternity later. So mga tol, tatanggalin na natin dito sa oven. Tatanggalin na natin yung aluminum foil para maging crispy na. Tanggalin na natin. Taguma na rito. Mapasok kung mapasok. Yun nga lang, kukuha lang tayo ng ano ha.
Tumulo yung katas. Pre, maliit kasi yung oven natin. Pagmasdan nyo mga kaibigan. Ito, simple lang to. Woo! Yes! Wala, isa pa. Yan yung mga kaibigan, yung katas pa lang, ulam na. So, ito naman mga kaibigan, parang in-steam natin para pumasok yung lasa. Tapos, i-oven ulit natin para maging crispy siya. Ganun po ang paggawa ng crispy crispy lechon ba? Alam mo, hindi naman tayo talaga cook eh. Ano lang to? Pandemic lang. So, ipasok ulit natin itong So, tingnan nyo, pasok na yung nito mga kaibigan, yung niya, yung lasa. Okay. Tapos, papasok natin dyan, papupulahin natin mga 1 oras. Kaya 1 oras kalahati, pwede na. Lang, mainit. Pero tingnan natin kung kaya natin banatan ito. Okay. Ayos. Ayan. So, ipapasok na natin dito mga kaibigan. Oh, alright. Mga abangan po natin mga 1 oras. Makikita natin yan, pulang-pula na. Okay. Papupulahin lang naman yan. A few moments later. Okay mga boss, luto na yung ating pork belly. Tutuk-tukin natin kung paano kalutong. Okay. No? Basta may mga parang mga tagya-tagyawat yan, boss. Malutong na yan kasi parang pumutok na yung kanyang balat. So, titingnan natin. Ang tawag dito. Babanatan na natin. You know? Oh my God! Parang you know? Parang professional eh. Ganun lang boss, kasimple, mga ganun lang, parang asin-asinan mo lang. Ganun lang kasimple yung pagluluto. Ayan, ang sarap po. Tapos, gawa na lang kayo ng sauce. Okay, sige. Okay na boss, mga susunod naman, mga susunod na pagluluto ko, siguro next year, ano yun nyo, subaybayan nyo. Mga Bicol Express. Okay.